Naging mapayapa at matiwasay sa kabuuan ng barangay at SK eleksyon sa buong lalawigan ng Pangasinan ngayong araw sa kabila ng mga nangyaring kaguluhan sa dalawang bayan nung nakarang linggo bago ang araw ng halalan. Itong inihayag ni Atty. V. Salas, Provincial Election Supervisor 4 ng Pangasinan sa eksklusibong panayam ng SMNI News North Luzon. Anya, kung meron mang problema na natanggap ngayong araw ay ang maliliit na mga bagay lamang ito, kagaya ng nawawalang pangalan sa listahan ng mga botante. Ngayong araw naman po, pinakita ng ating mga kababayan, ating mga kalalawigan na mabuti naman po yung naging takbo. So may mga problema man po, mga minor po yung ating mga natanggap na problema. Dagdag ni Salas, may mga naitalang election violations. Ngayong araw, kabilang dito ang pamimigay ng pulyetos sa kasagsagan ng halalan. Saad pa ni Salas, dinidokumento nila ang mga naitalang paglabag para iain ito sa Manila. Kaya hindi niya garantiya ang pagkapanalo sa eleksyon para makaiwas sa kasong paglabag sa eleksyon. Kaninang umaga lamang ay personal na nagtungo si Dagupan City Election Officer Atty. Michael Frank Sarmiento sa Sabangan Elementary School sa Barangay Bunuan, Giset. Isa sa voting precinct ng lugar matapos makatanggap ng mga reklamo ng paglabag sa eleksyon at tumutulong na rin ito sa pagbaklas ng mga campaign poster sa harap ng paaralan. Ayon kay Sarmiento, may 3 election violations ang nasumpungan nito sa nasabing voting site. Obviously, may violation nga. Una, oversize. And then pangalawa, tapos na po ang campaign period. Pangatlo, nasa harap mismo ng eskwelahan. So hindi dapat yan pinapahintulutan. Anya, maaari nang ipatanggal sa mga tauhan ng Department of Interior and Local Government o DILG ang lahat ng campaign posters sa lugar dahil tapos na ang campaign period. Naging maayos naman anya ang pagbubukas ngayong araw ng mga polling precincts sa lungsod at wala anyang napabalitang naantala. Samantala, peaceful ang sambit ni Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged kaugnay sa peace and order situation ng Pangasinan sa isinagawang barangay at SK election ngayong araw. Anya, walang untoward incident ang nangyari sa buong lalawigan, particular na sa dalawang bayan, ang Aguilar at Malasiki na isinalim sa orange category na kanilang tinutukan. Magugunit ang kumakailan lang ay isinalalim ang dalawang bayan sa orange category matapos insidente ng pamamaril na may kinalaman sa eleksyon kung saan isa rito ang nasawi. Umaasa si Fanged na tuloy-tuloy na ang mapayapang halalan hanggang sa matapos ang election period. Kakatawag ko doon sa hepe ng Aguilar kung saan yung Barangay Bayawas, isa yun sa orange category natin. Peaceful naman. At sa ngayon pupuntahan ko yung dito sa Barangay Este, yung isa sa categorize natin na orange category. And so far, masasabi ko na peaceful up to this time and sana tuloy-tuloy na ito. Samantala, ibinahagi ni Police Major Mark Ryan Sitamenaya, Chief of Police ng Aguilar, Pangasinan na tahimik at malumanay ang daloy ng botohan sa kanilang lugar, particular na sa Barangay Bayawas kung saan nangyari ang pamamaril na ikinasawi ng isang kandidato. Anya, mas pinaigting ang pagbabantay sa barangay kung saan binigyan ito ng force augmentation ng provincial at regional police maliban pa sa augmentation ng AFP. Mas pinahigpit natin yung pagbabantay sa lahat ng kandidato at sa lahat ng barangay. At sa katunayan, marami tayong binigay ng provincial at regional headquarters na augmentation dito sa atin. Mayroon ding binigay na augmentation ang Philippine Army. Inaasahan namang magtatapos ang pagbibilang ng balota ng mga Barangay Board of Canvassers at ang proklamasyon ng mga nanalong kandidato simula alas 10 ng gabi at magtutuloy-tuloy na hanggang sa magdamag dito sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.